Matagumpay na naisagawa at nairaos ang Seminar on Media Access to Police Reports ng Camarines Norte Provincial Police Office sa pamumuno naman ni Police Colonel Joselito E. Villarosa Jr. Nito lamang ika-13 ng Setyembre, taong kasalukuyan sa Campus Claudio Vinson Sr. sa Barangay Dugungan sa Bayan ng Taed, Camarines Norte. Ang naturang aktibidad ay layuning mapaganda at mapatibay ang relasyon na tugnayan ng pulis, bandayog at ng mga media sa lalawigan ng Camarines Norte. Malaking pasasalamat po namin sa pagpaunlak niyo. Makasama namin kayo at mapagbigyan namin kayo at mapagbigyan niyo rin kami para sa isang seminar on media access to police report. Ito po ay nagugat sa insidente na nangyari sa isang kapatid namin sa media di Camarines Sur. So, kaya tingin natin magkaroon ng kalinawan kung ano po ang katotohanan, kung ano po ang ating mga dapat gawin sa pag-access natin sa mga records ng kapulisan. Ang sa ganun po ay wala tayong malabag na batas. So, dito po, kung mamaya magkaroon tayo ng open forum, pag-usapan natin ano yung mga parang naglalaro sa inyong isipan para magkaroon ng kalinawan. Isa sa layunin ng nasumbit na seminar ay upang magkaroon ng alituntuning susundin ng bawat isa at upang maisaayos at maitama ang mga impormasyong na isa publiko ng bawat media sa lalawigan. Ilan sa naging paksa sa nasabing seminar ay ang mga mahalagang bahagi ng data privacy law na tinalakay ni Attorney Ferdinand Abejero. Ipinaliwanag naman ni Police Major Alexander Brupas ang PNP Memorandum Circular on Police Blotter and Crime Information Reporting and Analysis System o CIRAS, Information Access of Media Relation Policy on Releasing Information. Tinalakay rin ang pag-oorganisa ng Camarines Norte Press Corps kung saan sumang-ayon ang bawat isa. May itinatag rin na focus group discussion kung saan nagkaroon ng ilang mga paglilinaw at katanungan patungkol sa mga nabanggit na paksa. Ang nasabing aktibidad ay nilahukan ng lahat ng hepe ng Municipal Police Station sa Camarines Norte kasama iba pang matataas na opisyal ng CNPPO at mga media practitioner sa probinsya. Para sa totoo, Balitang Banwaan, Requepera, MBTV News.